Asam tao daan mo to. Wala. Nagbalik yo. Bahala. Mata naman tawag ng mga bata dito eh. Grabe, buntag na tayo. Balik hapon. Hoy! Hoy, ang basas mo ka? Una man masigugay-ugay mo itlog. Nakato, katul kayo. Natungawan ko mo. Bata ba kayo ginikahit ka? Katul kayo. Basta ginagagugay mo itlog. Katul kayo, kaya natungawan ko. Ay, naku, ng bayan. Samot kayo. Ay, ito kayo. Natin mo bayan, nagkuyo din eh. Di ka mo maglipos. Di ka mo malaba. Ako na lang, hit na lang din eh. Samo kayo, buntag sa iyo. Ang tapos yan, mama. Okay. Kayo. Sa'yo po yung buntag. Sa'yo po gagawin buntag. Nangyayari na. Uli ba ako? Ikaw ba ako? Ito na kayo. Ako na pirme subon. Ay, magawa ito. Ako na subo. Wa ako na abot ginugo ka diha. Bangon diha kay manghipyo sa balay. Kugo kayo. Mag-inig ako. Kang kawa ni. Di ka mo manghipyo. Asam tao daan mo to. Wala. Nagbalik yo. Bahala na. Lakaw. Zaman na oy. Zaman taong ko oy. Ano yung makay ka? Ikaw ko nanis ko gabi eh. Ano? Nya, balis ko rin ka. Dugay kang mata. Dugay kay ko nakauli. Nasaan ako? Ikaw, pusa dihay mo ba diha? Uwi mo mga ko. Na eh. Hindi ko may ipos na eh. Wala pa ko eh. Ito, bus. Wala ba ito? Down na eh. Kaya, Ugo kayo lang. Napay. Bukang na eh. Yung saan taon ko ano din blaya. Ay, blaya din taon din eh. Pastilan. Kagamas. Daong saan taon ni umpihana. Uy, napay yung dinugan din eh taon. Sus, napay dugo. Asam ito gana. Napay dinugan. Ay, Rami. Ano to? Ali nga rin ba, Ali? Nakadungog pag nabihana. Yo, parang pinadri. Hugaw kayo. Sama na. Ako atin na. Huwag na. Sige na. Huwag kayo damak. Ay, huwag ka pa nabyo dito. Oo atin na. Hindi lang naman ko ah. Neka po niya. Ngayon na. Nasigang kumasa sa cellphone. Ito ka. Tignan. Ay, Dre. Una ko na cellphone. Ay, Dre. Una ko cellphone. Sa mukha sa nag-tiktok pa ko Dre. Upload sa. Ilapay ko na ron. Ay, Dre. Usaman. Iya. Saya bang masiki mo cellphone. Di nag-tiktok ra ko kay para upload sa kanang sayaw ah. Huwag mo TikTok na taon-taon. Ay, Dre. Sama na ay. Kamu doha ba? Ikaw man, sige pa. Amo kay laagan kayo. Ako. Pundor na gabi. Di ra sa balay. Wala mo gagawin mo imamahod. Wala eh. Buangon makay na sige nagpanis ko. Sige na kuyog sa uyab ma. No, sige na kuyog sa uyab. Ala, palimpin mo ito. Ikaw. Ito, palimpin mo ito. Bawag ba eskwela rin yung mayag? Ba't taro ito mag eskwela? Ay sasigyaw yung may selfie sa mga selfie ka. Gago! Pinan na. Ala ka ba? Ako mo sa yung pag-cellphone. Inyo. Suman. O, tawin. Dako mo ito sa hinilaag. Ha? Awa. Nindot niya. Ako uyab. Ikaw po diyan. Sige po dito. Awa. Lain kay gagnaw. Awa no. Lain kay gagnaw. Awa. Picture ni kuya. Picture ni kuya. Abe. Look dali ako. Ito. Okay ba siya? Kita misita. Tapay seed. Ato tarong mo to seed kay may nagsud. Maibog na yun. Kamu, sige mo po. Okay na maganda ako outfit. Nakatoon akong uyab dito. Nakatoon. Pala ka mo. Butak sa'yo. Yung mata. Sigit mo mata. Di mo pa sa tawon. Insan. Ikaw na. Hindi. Dali kay mama. Ay, sige. Ito. Samo. Butak sa'yo. Madulong kayo. Ano? Sabi. Kaya na may mutok. Sigaw. Ay, dali. Saman ma. Nagbibigyan ka. Ayaw niyo eh. Darling. Nagbibigyan. Tagtaw ba na yung bubuho? Isa mo siya. Ako na uyab. Uyab na nako. Uyab na nako. Mana ya, Bia? Tarong nga. Oh, di man ginagawa ko tutoy. Sabar nga. Wala na ka. Ako'y nakapadako. Ako'y nakapadako. Ayaw anak. Buntis niyo ako. Buntis ka. Pito ko mo. Ako'y nakapadako na tutoy sa mga anak. Dalawang beses na yan! Maramang kao ka na. Ano yung love team mo? Ano yung grato? Idahal ko niya. Wakers dito. Sinsa lang kayo, boss. Bali na yung lemban. Saan? Naigugma medyo gumana sa mga anak, Jud. Sige na may ikuan. Amaham. Kawan naman. Ayaw, lagi. Ako na. Naawa na yung mga. Ayun, si Mamang doon. Nagwapo ano. Ayaw. Gwapo kayo na. Naigugma medyo gumana. Naigugma medyo gumana sa manggod. Naigugma ko na sa manggod. Darlay!
Kamu kan dito mo nakita, Darling! Darling! Kamu kan dito mo nakita, Darling! Darling! Hey! What's up mga guys? Tapos na kami na yung vlog namin. Abangan nyo ang bago naming YouTube. Abangan lang nyo. So guys, ngayon, ang aming guys, upload. mga ka-supporters, no, na ito, may bago kami pong upload sa YouTube channel namin. Tapos, paki-subscribe na lang po at huwag niyong kalimutan mag-comment at mag-like and share po. Then, meron din kami pong fan page po sa Cebu Taksoy. Paki-follow na lang din po and paki-share na lang. And salamat po sa inyo and God bless.